Bunsi na try ngajipin mo. Habang tuloy ng concert, ganitang gawin. Kaming Diyos ang ikon sa mga show try. Ganda, ijipot sa tiyan yung kachingiro, kachingiro. Iwan ban ay ngo Dagadonot baro. Tinong na ikong, kan ay tino, yung naman siya tinong kaching kiniyabayin. Hallelujah, amen. Open im yang nga oyup tayang nga. I've been, but I'm still here. All praise to Him. So hear my scar. It's like my wounds got worse as I got older. Man, there were days when I thought I was bipolar.